I-share ko lang sa inyo guys. So nakapag-book na kami sa Azure. So ang room namin na nakuha ay nasa 11th floor at napakaganda at mura pati. Nakakuha kami sa Airbnb. So ito na nga yung dalawa kong chikiting. Enjoy na enjoy silang dalawa talaga sa Azure. Dahil nakapag-swimming sila sa maalon na swimming pool. Ayan, dyan. Dito enjoy na enjoy yung aking dalawang baby girl. Kasi bihira silang makapag-swimming. And maganda pala dito sa Azure guys. Kasi nga yan yung dinadayo din nila yung swimming pool. Diyan na umaalon. And ayun nga guys, sulit na sulit yung pag-book namin sa Azure. Nasa 2,000 lang yung room and napakalinis din. And natapat kami sa maganda yung view. Lalo na pag gabi na siya. Ito yung view namin pag gabi na. So nakatapat sa swimming pool din. Eh, di ba? Ang ganda, di ba? So ano pang inaantay nyo? Mag-staycation na rin kayo sa Azure. Let's go!